wedding day. Mag-exercise muna tayo. Kape. Kape. For the wedding day. Kape. Ay. Kasal na bukas. Pawis muna. Habang may time pa. Hi, you are currently being recorded. Kape. Wedding day. Kape muna tayo. Kape. Bukas na ang kasalan. Hi, you are currently being recorded. Where are you going? Wow! Say hi! May mga bibili ng pagkain. Excited? Di ba itong karna ito pwede natin? Wala yan, buksan mo. Dahil ano mo, kailangan namin, Bukas yan. kailangan namin yung yung upuan. Kanino? Para dito sa ni Roy, yung sa middle. Kunin mo. Hindi, yan ba yung wala bang wala bang parang hindi siya okay. Kasi yung
gamitin nyo na lang pag ano kayo, either yung kay Dad, Ay, siguro. or ito kay Ali. Kahit ano. Kay Alex, sige. Mas, Kay Ali na lang. depende kay Ace kung gusto mo. Hindi ito matipid eh. Bagay. Anong kailan bang balik natin sa ano, sa Monday? Ihatid ko muna si Tas. Sa airport? O di, dire-diretso na tayo doon sa airport. From air. Well, Hi, you are currently being recorded. wedding day, wedding day. Kasalan na. Excited na. Excited na. Dad, yung basura, Kaya ako na bahala dyan. pag nilabas nyo, yung basura na, Parang kung tinapon doon, di naman. papel lang yan. Yung ano, yung basura, wag nyo ipagtabi yung parehong ano, Rigap. parehong gray. Kasi minsan nakakalimutan nilang isakalin na kinuha, ipaghiwalay mo. Kasalan na. Kasalan na. Kasalan na. Kasalan na. Kasalan na. Sila mauna na sila sa Temecula. Ako may iwan kasi titingnan ko yung mga pagkain ng aso, mga basura. Pero kung gusto nyo sumunod sa hapon, ha? Ayoko bukas na. Sisiksikan pa ng ano. Hindi, pwede naman kayo matulog sa ano. May libre ba sa casino? Ha? Libre? Ha? Akin na yung pang casino. Hi, you are currently being recorded. Warm up muna tayo. Kasalan na. Dito yung bag ko, ha? Kasalan na. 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 Ang aking sister-in-law na maganda. Ayun. Ganda-ganda mo kaya. Oh. Kasi Tatsuki. Oh. Yeah. Ah. Sino ka mukha? Naka-live. Sa YouTube lang. Oh, YouTube. Mahal ang StreamYard eh. Mahal. Tinanggal ko na. Di ba pag nag-live ako kasama ang Facebook? Oo, hindi ko alam. Mahal. May bayad. $35 a month. Oh my God. Lalo ngayon, wala na akong allowance. Pinatanggal na yun na. No allowance, sabi ni Aliona. Atay na. That's good. Yes, meron kayong police, di ba? Hi, you are currently being recorded. Itong ano, ganda bayabas. Ano yung yan? Wala kang dinuguan ano, kahapon. Wala kang dinuguan. Dinuguan. Para ano, Meron ba dinuguan sa may dinuguan. Ay, oo nga, sa puto. Sa dinuguan.
Alis sila. Sila ay bibili sila ng almusal. Habang naglalaba, dito sila kakain muna ng breakfast. Brunch na. Mga kapatid ni ano. Straight. Go. Kabig. Yung kasama mo, ano yan? Takot sa camera yan. Kasi tingnan ko yung tanga-tanga mag-drive. Bili sila ng pagkain. Kapatid. At dito ang breakfast. Hi, you are currently being recorded. Kuya! Good morning! Puntahan natin si Manong. Yung ating kapitbahay. Yeah! Hingi tayo ng Good morning, Kuya! Adati kasarkin niya kami yung dama. Pang kami makikasar. Wen, natin buhay, taltalon. Umunadan, apanday temekula. Di kaanak ninong kami. So sumampa di ka kabsaan ni Bakit from Florida, Canada. O hindi nagudwa di kabsaan ng mesa. Dito nga naturog di mesa. Jay. Mangalak ko man di ka laman ti talbos ti kwam, mabaina mo taon tao. Makanto ko na naawan nak ni ganto. Ano yan na? Talbos. Good morning, yeah. Say hi. Dito. Marunggay na no, mga laka. Ha? Marunggay. Ay, nakadungarong ko. Sino nagtalbos niya kamote? Hanji spinach. Natang namin dagitan. Ha? Natang namin. Oo. Ati ngay kasla dagadi away ah. Kasla dagadi away. Oh, tigati nang tangkanan ni. Matangkin tuno matangkin na rin gakin digyan ay. Ay. Nabayagan na? Kitam. Ay. Dahil katong-tong ko ni mga kasi natin tatang ko mo nato Okay, yan. iloko. Okay. Ano ti account so nga kita sa rito. Apo at adagar sahod mo tan. Dami batit. Pagkayayaman. That's good. Pag napaglala ka yan. Ni blah-blah ba natin? Good morning, Nay. Yung ba nga bigat? Parang may magkikasar daw nung tama. Muna ta ko. Panitad temekula ka ninong. Pang kami injo. Ha? Pang kami mo injo. Oo. Injo. Pang kami mo injo. Oo, nya din. Jak pa niya ko nga. At ano,
Hindi ba lang pag naman Jamat lang. spring or something? So that pandagay ayam, siya kan mahilig tayo ayam. Amo mo na di ting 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 ting. Ano nga? Diya ka casino. Kaya siya ka ti mo lang ka ding ding. Ano nga. Ano nga pala diya para lag. Ay, loko, tika. Oh, tag-subscribe kami. Dati ko kami gimanong. Isend ko kanyang jaling. Oh, sige. Dati ko ano tungtungan ti Ilocano duha kami. Le mamudakan. Mamuda ni Manongan. Oh, yeah. Send ko to kanya. Isan mo kanya. Wan. Yeah. Mayat man. Ano na? Ka nga sa blah-blah. Payagan. Practice match ka may sa subscriber na lang, may sapay lang din. Ay kasi ya mo, ada kanyam. Wan anta business ko kanya, marketing ka. Oh, di ba? Mayat di ay. Madik amo pa ang Si kami nagsubli kami man ti Alcavita ni, I don't know. Kamuji isla siya kalaban mi Kanjen. Si kami ti muna to idi, hindi nag-stop kami for a while. Nag-rainbow kami pa ya. Agmamap agko ka kami dalos-dalos. Nadalaan namin di ay. Kung dati nagsubli kami man ti Alcavita, ta do ti product nga barbaro. Alcaline, Alka Shower, Danom. Energy ka. Dati ato matigay kung ipakita mi di differences. Iti sang, mga bayag kami di pa lang. Nag-stop kami lang, nag-renew kami lang lately. Dito yung baruda nga product. Hanggang ata. So, ikaw kan to. I-update kan to. Agsuntan ko. Sige, ikaw kan. Anya pati line mo tagno ag-chinner ta itikwata. Wait. Balik, dakta ka, katoy kwak. Message ko, not delivered. Diyan mo, for no reason. Kasi minsan, bag kanyang ito sumusumbrag eh. Haan, yung settings sa yung ginawa eh. Oh, baka settings ka. Dagtakta ka. Every morning ka. Kasta ni. Not delivered. That problema na dudumi eh. Di ba no-text ka? Para saan text kanyam? Oh, sige. Baka Friend ko ni Manong Tigwa face deal, sinurwak pa yung ko ah. Sinurwak pa yung messenger, video call. Tanong mo damat ah. When, ang awa mo cellphone na garon. No, ko na kanya, no, kay wifi, no, kaya mo, tawagan dito, no ka. Yeah. Connect ko madibalayan, suda. Yung cellphone na. Talaga. Tanong may connect na, no ka. Amo na, ag ka. Di tumawag, di kakabagyan na dyan ka. Di, dati na pido, uminga ko ah. Ada na pido, uminga, quality, na pido ta dyan ah. Kita man, nagbayat di ay. Well, di ko. Kasama ti ugali ng delang. Bilang di anak ko. Okay na na. At tilapit binuto nga wara ko na. No siya ta masayangan na mamumutan. Message kan to boyam to tungtong mi Ilocano. Isan mo kanya. Yata na alam. Krispy Kreme donut. Hindi. Uro-ray suda pantan ng alat ko. Iti. Basta ma-exercise ko. Ay no, nagrikit ang diet, anak. Uy, sudan tubig ka, di kasar ka ba nung preparation to 1 year? Naraw awan mga damit. When? Oh, Kanya nga ka. kasar? Haan, hampay. Kanakak. Okay. Umtimekula kami. Oh, Ba- gamit kami yung December. Di ka anak ko ka baka hampay. Sungor baga ni ano eh. Baga kanya na. Pakikit-kita mo. Wala siya pa. Ada kamera mon. Ada nga madinin mo ka isaksak-sak. Isaksak mo. Good morning. Morning. Hi there. Ikaw am jaring. Saan dya Waze? Ate dya Waze? O W-A-Y-Z-A. Text ko niya. Tandala ka diya. Ito ko Wi-Fi lang diya. Oh yeah? Ag-record pa eh. At magkata hanggang awanti monthly na. Oh talaga? Wi-Fi lang. So, may dya Waze ta ma-monitor mo. Di balay, ma-monitor ko. Dya yun eh. Pagkita na. Ito lang di Home Tipo. La Union? Buen. Kita pa kita. Ikaw nagpakwa kay Jibalay ko. Kailangan garod gumata. Laon nyo ori ata ni YZA. Aja up data nya. Ata Tapos inyawid mo? Empawit ko lang. O sige man ta gumatang ipawit ko ta kailangan kay Jib Pilipinas mo. Hindi dya Robayan. Ay namayat man. Dati dya laon yun na eh. Isaksak na lang Ni ijan. ninanang ko kat nakatugawan. Tataday tabig bigatan? Na di ilay mo. Dado ko kape lang. Sumabalin ori nya nga lugar. Datang mo sa Nasa 28 plus something. Nalaka lang. Mas mayat dahil YZA. Di ring ngamin. At dati monthly na. Di ka lang, wise camera. I-send ko nyam. sige, ito mabalin pa disoy. Bambalin. Pati Pilipinas. Basta dati na-connected ti Wifi mo. Oh, okay.
So dapat steady yung wifi mo nga stable. Yeah. Dami Tapos dito, ipauit mo yung Ilocos, Pangasinan, no, yaman. Okay. Mangyawid kan to. Yeah, mangala akong Isang kede, papauit mo. Yeah. Ta i-connect da, ta create da ti password ko man na tapos i-monitor mo. door to door. Monitor mo di hasyendam diyan. Madi Di kalkalding mo diyan, no. Patitlain mo bala. Okay, kanya tayo mo lang ka o basta dati badingdeng. Yeah, di ba? Importante ka mo muna. I know. Antay ko na yung kailangan di ko. Hindi na-realize ko. Yeah. Hindi biyag. Simple lang. Simple lang. Simple life. So importante. Pag-church sa inyo. Ha? Dito kami Cottonwood din ah. Dati kami JINT kini Pastor Blanc Carson di adayo. Parehas man lang no nyati ko. Yeah. No dati nananang tatang ko kaya nang mati Catholic. Kasi every Sunday Oh. nanang tatang ko dati di. Kung Bingay-bingay. alo ko yung may data Christian Sino? nananang. Handa kaya yung mother ko mangit ma. Napanto nagyan to yan. Hindi lang nakayat ako kasi Ororayan lang hanggang alas 5. When. May mesa nga pinutot. Ororayan na pinagbigyan na lang. Bakit kinalakay dan? Kitata, 1 year, agsangit-sangit din. Mailiw, ang jacket dito yan. Nanyalang ko. Ni father ko ang problema, tagkasto-kasto yung likod. Yeah. Namamang ko lang, kaya nati agwara-warangay. Yeah. Abumuso na kundi ay jolly. Hanakayat di ko, kasi awang katungtong na mga aruba. Padamon Pares kami, yan, Ni father ko, tahimik. Gusto na ko. Ni mother ko pares kami. Dati kami ako, vlog kami, kadwak pa, video ko, duha kami. Tanda kasi kami nga ako, agad paginak to. Pangamit ni Walmart. Nagpitas ko ba nung nag-stay dito, duha kami, partner. Hindi lang awan Anang kayat. Ma, sabay ko nga, inabot mo ko at 5 years na maka-pension ka. Sila ano muna. Kayat, pagan wala lagi di ha. Hindi dati ko handamot nga US citizen. Yung more than 10 years da. Hindi nga rin, lakad mo ka naman eh. Adamal alad. Exactly. Di mapapang ko pa, ano usam langan, 3 years langan. 4 years, naka 1 year dan eh. Problema barok ng tatang ko, ni nanang mo ko, makaawi din. Ma, awan ti ko mo na, awan delivery nga agas mo. Awan gawit ako. Kaya agkud-kud ka na, siyempre sige, itong balati ko, nagkasakit, nagdakkel. Ipa-opera lang yung matang tatang ko, manutin na pan. Yes, right. Tapos sige, check up da. Kanya nga ron ka, bakit lalaki dan? Ako pa kiti dialysis ng nakayat. Butang. So kinatungtong ko yung kakabsat na. Ako niya nga ron ka makayat. Tano amuyo Yeah. Kabaybayan no. Amuman, utak ti kakabagyan, duma. Yeah, right. So amuyo, miniting ko, ante, kastoy. Di nakayat, mama, ori niya kaunya ti kauntay, ora kay ko. Yeah. Di na makayat, kung tanong tayo amin. Yes. Agtigar-gar pa ka mamuti OOA ang acting mamuti style di ba ka jakayat wala na momon Ni mami ite dinatumba. Ano lang in 911 ko no kasi 911 importante nung tandaan Tumadi na kaya. amo tawagan di ka baga tumawag ka 911 Nya. Tumadi na kaya. Ay nako mami. Hanga sika. Tumadi kaya. Ay mami. Tumawag. no 911 Apay suda ite marigatan. Exactly. Niya. anything nga marinam ang katong tawag 911 diretso Diretso. Na BB8 ko nang naparapartakpay naparpar. anla di nung amin ni Rorayam nga kay kayanam Yeah. urgent care ka handa ka nga kuan handa ka nga sigasuan 911 dire-diretso di fast track. Yes, yeah. Um, So dahil ngam diyan tayo deposit ka ba? I know. Ito, 911. May dakala. Siyempre. Datang ko kasi galing hanggang kaya na. Kode di. Tugtugot ko pa yung concert ide. Nitatang ko tugot ka pinagsakay ko pa ni nanang tatang ko di rides ni Disneyland. Yeah. Nagungungot nitatang ko ani bingko. Apa sa pina-ride mo di nila na. Ada di video mi nga. Loud. Remembrance ka ron. Yeah. Pinagsakay ko inama ulitin taway. Nabay wheelchair na. Andiyan kaya to no ginawa. Hindi ano ito memories. Nabawi mo lang yung 1 year, yung 1 loss. Hindi ka agkas ka sa oray siya nga every time. Ano man agwa ko man.
Really good. Awan ti pa. Awan ti vlog ko. Ay, dyan, ko ka. Mga pa lang na, igigil lang remembrance ko lang kas dyan. Every time nagka-picture nga, picture. Hindi pa lang, hindi dapat lagi account ko hindi from 2000 hambing nga uso ti YouTube hindi. Yeah. Sumpat kami tinga di ubing ko babasit pay. When. Napukaw lagi password eh. Ang pay uso di kay monetization. Yeah. Adak niya akon. Di lang naging active lang di nag-akwa da sumber ka di FLM ni Peking nga Marcos. When. Tapos si kami ti may isang may isa kalaban di scammer. Okay. Di kay muna. Yeah. Magloloko di kay OFW tayo. So nalpas mo tan pakulong rumor pa kay din ani of the no amom ni FLM. Yung Ferdinand Marcos Leo Marcos nga peke. Ay, buy-buyaan mi day ta ide. Naka pakulungan. Nga nakanwar manen ka babaamon ko na kanya naka. Yang rod. Nagpaypay so nga iso na ka dyan. Peke din. Ngumdi lang ado pa latalati kay gullible nga. Buy-buya kaya nila kay ko ide. Orin tatang ko solid pa ide. Na-capture ko pa di ba? Di ko amom ni ko barok ni ko ang kuna may sa. Orin siya kadi first time nga rumasunod ti Facebook. Ado no mapangkat history. No mapangkat history baga nga anak siya sunod ti ko di ado di lies, hindi lang di do mga sumsugal kandang ammo eh. So ado pala talaga maloko na. So let it be. Nalpasak dahil nga ako 2 years kami nagkipaglaban. Ipay-ikak to din. Hindi nagulos ko kay ko lang kastuyan. Mula-mula lang. Pang-pamilya lang. Pag-uton mi dagi jay ni kamote ko na. Mabalin ng gutanan. Ate ijilikod bagay. Lagi mas yung pariyam dyan nakita. Alan Hala ko na. Ba't pag-uta? Nakato na karaman. Parehas na. Pinag-uta ka dyan ko. Dyan kangkong ko dyan. At kangkong ko dyan pinag-uta. Kanya nga ano sa mga liwli. Nakabungan na di kalman. Ang parehas kami. Kung na kanya na ka, mulaan tatikot to. Di kangkong kas ka na. Agungan ka. Agbaling nga Ilocano Island. Masya ka bag-utan na. Jay Silik, dulduling ko dyan. tama bagot day ta ka mo. Pintas kami nung makikita mo niya. Makikita. Made mabagot to ta kamote na. Bag-utan. Nga nga na lang. Mga dumawag kang tulakan niya ako na. Ato ka motek tilikod. Mabagot. Madi magbagkabsat iti. Apay, yung likod pa ba rin sa amin? Ito pagpwesto niya Awan pagyanan na jay. Awanan. Awanan. Kaya Oo. pariya kaya ka nagtubo lang lagi jay. Yan. Balin no, katik no ka, kang tulati ka, lagado ka motek. At marunggay mo, diyan pasado di kanyam. Okay lang. Swerte di pati marunggay ang ko di marunggay. Ajayen. Tanay kabel dito. Moringa ata, vitamin ka ata. Nakaado kami. Oo Anong sabi ko mga target nga dumodawat eh. Winsa ka no ko. Na. Or siya medyo marunggay ko. Agis inakon. Sige, Won. Isend ko ito kanyam. Thank you. Okay. Na. Sige. Yan dumatok niyo ka ba? Yay. Nangalakalatag yan. Nagwaka pa Lambungot ang dama. Sige, exercise ta. Send ko yung link kay kapitbahay. Okay. Send ko ngayon. Saan ni pawis na ako Tungtong ti Ilocano.
Eto, eto. Send ko kay Christy. Tapos yung waste. Hi, you are currently being recorded. Hi, you are currently being recorded. Nanang kape.
Hi, you are currently being recorded. Ah. Hi, you are currently being recorded. Ah. Nine, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Hi, you are currently being recorded. Ito yung toner. May sunog. Roy, something's burning inside. Can you check? What is it? I feel like burning. I smell it. Oh, okay, okay. Lakas inamoy ko dito. Okay.
recorded. Whew. Whew. Toner lang to. Sa biceps. Hi, you are currently being recorded. Ah. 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 Hi, you are currently being recorded.
Side. Hi, you are currently being recorded. Hi, you are currently being recorded.
Ay, sarap. You are currently being recorded. Ah. Oh, shoot. Grabe. Abs. Hi, you are currently being recorded. No! Andyan na yung mga nag-shopping. Tingnan natin kung anong mga binili nila. Ha? Yes! May taho kami dito, Roy. Ha? Hindi ako mahilig to. Balik ka taho? Kahit sa... Wala tayo, Shen. Atats eh. Ha? May pandesal pa tayo. Tawagin mo si Bornok. Parang may nangangamoy kanina sa bahay. Amoy garlic. Nagluluto siya ng ano. Oh, sombrero ko. Time for you to wake up. May wake up time yan. Ano ba isa pa? Ah, Pag darating na yung mga Santos family. Santos family! Ayan na sila. Tayo natin. Ano pa yan? Sa'yo, magbunga pa yan. Pag nakuha mo na, tingnan mo. Ang lalaki yan. Oh, grabe na bunga yan. Talaga. Ang dami siya po. Nalagyan na. Pag ang daming, bilis yan. Morning, nagbunga. Paano yung mga sa kapitbahay? Kaya Sa kanila kumukuha yun. siya. Galit na galit eh. Pinamimigay ko. Pero sa, hindi, yung bunga sa kanila. Hindi, pag kanila nandun na, yun. sa'yo na yan. Kaya nga eh, dapat ganun. Di ba, ano, rule? Ganun ang rule eh. Oo. So marami din sila. Ang dami. Ako hindi ako mahilig. Kasi Koy, pinamahilig. Ano yan, magandang. Mga kapitbahay nga, pag binibigyan ko na lang. Kaya nga. Mga napapadaan dyan. Hindi ko na sinasabi sa kanya. Ang dami. Minsan nauna pa dito titignan ko may dito. Bayabas.
Ah, grabe. Okay, continue tayo. Ah. Kaya darating yung mga kapatid niya, mga Santos family. Dito sila magwa-branch. Hi, baby girl. Love you. Planking tayo.
Come on, baby. Ah. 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 Whew. Hi, you are currently being recorded. Kalay pala si Bro Pinoy Troll. Ah. Oh my, so good. Oh man, so nice. Ah, so good. Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, so good. Hi, you are currently being recorded.
Oh, grabe. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ah, oh, so good, man. Ah, ah. Hi, you are currently being recorded. Ah, one, two, three, four, five. Ah, oh my God, so good. Ah. Oh, oh Lord, thank you. Stretch. Ah. Ooh. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Slow. Up, up. Ah, ah. Ah, ah. Hi, you are currently being recorded. Planking tayo. Ito sa abs. Morning. Ah, go. Come on, baby. Ah. Ah. Hi, you are currently being recorded.
Oh. Breathing. Oh man. Focus. Focus. Come on. Ah. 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 Superman. Superman. Tuh, ano tayo? Thumbnail. Thumbnail. Superman. Ganda to ah. Oh, so good.
Hi, you are Okay, currently ano being tayo? recorded. Breathing exercise. Yan. Huwag niyo kalimutan yung garage sa Sarah, ha? Yeah. Kung mag-decide kayo ni Ace na mag-ano, I-next ko na siya bukas na. ha? Sino? Nasa ano daw siya? Dad? Wala, hindi siya nag-reply. Nakarang ba nag-reply na? Hindi pa. Sabi mo, tinext mo, nag-ano. Dito ka kumuha ng ano ha, kung ano, Lang. yung ano mo. Hindi, hawakan ko na yung damit ko. Ha? Hawakan mo. Oo. Wala ba tayong mga bag? Hi, you are currently being recorded.
Hi, you are currently being recorded. Ay.
Hi, you are currently being recorded.
Hi, you are currently being recorded. Hi, you are currently being recorded.
Hi, you are currently being recorded. Ah! Hi, you are currently being recorded. Dad, whose is this? Ha? Oh, yeah. Ano? Ano ba siya? Ask Tita Tats, baka sa kanya. Hi, you are currently being recorded.
currently being recorded.
Ah. Hi, you are currently being recorded. Hello! Dito na yung mga mga naka-ready na yung ano, mga pagkain nyo. Ginagawa mo. Welcome, welcome! Ginagawa mo doon. Ito, exercise. Michael. Michael Park and na lang Julian. siya dito. Saan? Sige, sa guide ko. Mike. Ayun, dito, Mike. Dito, oh. Back, dito, doon. Pag ganun. Michael! Mga pogi. Ganda ng rent mo ah. Ganda. Ano lang yan? Renta lang yan. Renta lang sa airport. Kung ano ang inabutan namin yan. Binigay. So, kailangan balik niyan. Pag uwi namin. Magkano ang ano? Diretso na. 4 days. 4 days. Hindi ko na alam. Eh, si Kuya Ilocano yun ah. Kuya! Nandito na yung mga, ano, taga-Canada. Ilocano yan, habit bahay ko si Kuya. Diyan ako kumukuha ng gulay eh. Ilocano, bet yung bagong lip. Sige mga 3 years. Si ano, yung barkada mo dun sa kabila. Sino? Si Mayor. Santi, ayun nga, nasa sa FB. Ano ko? Nasaan ba siya? Nandito lang, ano, okay Doon pa na rin rin sa siya. dati. Hindi, Okay may, pa na. meron na silang bahay. Pampalis na. Oo. Napunta pa dito. Hindi na ako, wala siyang kainuman dito eh. Ay, hindi ka na. Tagal na. Kailan pa? Well, nung tayo nasa Pilipinas, di ako Hindi ka na ba ngayon, no? No, Akala ko, bakit ano nangyari sa'yo? Nagbago bigla. kailangan pag tumatanda, kailangan tayong Laylo. palakas. Hindi, laylo lang. Totally. Laylo lang. Para makaano tayo. Not an even drop. Nung nasa Pilipinas tayo, wala. Sila lang. Akala ko nga ikaw umiinom doon. No, Kasi no. ando ka lagi sa likod eh. Oh, taga-camera. Camera lang. Hindi, Tagal na. Nabanggit naman ni Nicole. Kala nila matetempa ko ha. Kasi mga bata kasi, di ba? Oo. Walang naniwala hanggang ano. Ito, Shell! Oo, Tama hindi ka na umiinom eh. Oo. Mamaya, single ano ako, lamon mamaya. Sa isipaw pa ko, no? Busy? Di ba no, yung mga engineer na yan? Schedule na. Hindi siya pwede. Sige, susunod anak. Ganyan talaga. Susunod, mabubuo pa tayo. Next year, sa inyo naman. No. Tamang-tama yung 2006. Ayun. Kasama sila Manoy. Kita-kita ulit tayo. Tapos naman, sunod yan, tingin ko si Kiana eh. Namit mo yung boyfriend niya? Ano, talo tayo. Bigot. Talo ka doon. Hindi, walang bigote dati yan. Pero mabait yun. Bigote. Ito si Mike. Michael. Hello. Jo, pasok na, makakain kayo. Tangkad di Jojo. Ito na yung favorite house mo with personality. Yeah, tatangkad. Okay. Kain sila. Dito yung ano eh. Ha? Yung bayabas sa malaki. Ito yun ano. Wala pa. Kaya nga. Ano? Mga 3 months pa yan. Pero yan yung ano, yung puno. Oh, ito yun. Oo. Ito, delete pa oh. Oo, dilit pa nga. Bayabas ang bayan yan. Ang ganda, tamis pati. Tamis siya. Adik mo muna ba? Nagdala kayo sa Ay, ito na ba? Pumasok ba? Ha? Pumasok? Inuwi pa namin. Oo. Nga lang, nagtanim ako ng seeds. Hindi na buhay eh. Lamig kasi. Sa lupa. Dito maganda magtanim eh. Wala doon. Ang panak. Ito pa favorite. Tingnan mo yung mangga ko. Ito? Striving yung mangga ko. Meron pa rin ito, boy. Ano ba to?
To? Bed, oo. Bigay ni ano to mga katrabaho ko. Dali lang tumubo yan. Oo, tuloy-tuloy lang yan. Kahit yung dahon yan, tutubo Oo, eh. tutubo yan. Oh, natin. Yung mangga ko patay eh. Oo. No? Alam mo, hirap na hirap ako magpapalaki. Tingnan mo yung gulay. Dito banda, madaling magpatubo. Ito yung sili ko. May mga talbos ako sa likod. Ganun talaga lupa ng California. Ito, si kuya doon. Talbos, ano niya, spinach yun. Oo. Kalunay. May malunggay. Malunggay ko, buhay na buhay sa likod. Libre. Talaga. Mahal ang malunggay. Nilipat ko yung sili. May sili din ako dito. Isa. Yung sili. Ayan. Meron din ako sa likod ko. Pag nakita ni kuya. Ito, ha. Ewan ka, kasi kuya yan. Laki na, ha. May kangkong ako, sinira niya eh. May mahilig sila sa ano, ganyan. Ako, mahilig ako sa gulay, yung kakainin. Eto, hindi ako mahilig. Oo. Ang ano lang, itong dahon. Kaya pag may kati-kati ka, panligo mo. Saka ano, yung iniinom yun. Di ba, nung natuli ako, itong pinanggamot ko. Yan naman talaga. Nganga, tapos Oo. cook. Sige, Ay, sa amin. kain na. Ito na. Eh, ba't di ka pumapasok? Amaya ako kakain. Ay, di na toli. Kain na kayo. Pasok. Abi girl, wala. Nandyan lang yan eh. Wala dito. Oh, nandiyan yung salo. Ha? Nandyan lang yan. Eh, ba't di siya nag-aw-aw? Ay, tahimik yan. Ano mo, praning yan eh. Lagi nang tingnan mo nga dyan. Wala, kanina pa ako dito. Nasa room lang yan. Hingi tayo ng gulay. Masok na ba? Pumasok na si Kuyang. Kuyang! Doon ka mantika, tibulong ti kalunay mo. Ang talbos ng kalunay ni Kuya. Nako! Ito yung talbos kamote oh. Nagpintas ti kalunay mo ni. Ito yung kalunay ni Manong. Ha? Lambunga man ta, kamatisan ta. Ang mga alakalak na ito. Kita bulog na may. Dara higong 10 eh. Kuha na. Mas ti, ano niya, kas niya. Ah. Basit, may miyat. Mira. Ito na lang to. Wala mo. Apay, kas tiganti ko na nato, iti sabong na. Ay, data. Panay mo po. Kasla bungon niya. Asla shading nga yung nagapay ko. Babasit to data nga ko. Nagadudata. Ano? Magano. Hanga madengdeng nga ta. Yay, sabong na. Wen, Santan. Yapay mo na ko. Napadasan. bakan to ka, no, gagatel-gatel ka. At abulong na. At yung na, napramasik pati asin. Tanong nga mo ramasan ka, nakarasang. Ito yung tinatawag naming kalunay sa Ilocano. Temecula. Temecula. Tunubigata nga sumurot, sumarnot, baka nagpadiga aso. Iwar ko pa itong basura, maodiak to. Baba mga muno nada ta, gay ayam da. Gay ayam da ti awag ko ting ting ting. Kinana no, agi paaba da ka ribo-ribo. Oy. Suda, ni bakit? Haan. Ado tinapirti dada kasta no mo makontrol.
ting ting ting. Ori na pintas ti trabaho, ya. Awa, no perde. Michael! Vegetable! For free! Only in California. Engineer di ay. Engineer ti Canada. Anak ni kabisa ni bakit? Ito ang tinatawag na kalunay. So, ito yung pagkain ko mamaya. Da. Ay da. At iti paborito ti bigat. Lambungag. Oray mga katitaba. Ayos lang. Basta dati panglinis nga ko kanam. Panglinis nga nateng. Dati awag mi nga kaluna ini manong ni gararado. Basta ti biag ti Ilocano ne. Tano pumigsa ka no di kag kuti-kuti nya ano. Ati exercise ti Ilocano. Stano agretire ka dati ko kay ko kanya ngay basi ang tilapyaan. Ay nagmayat. Kay ko dig silaw mahilig kag silaw. Silaw tuwak. Digi babasik nga kengkeng. Nagimas. Numaramanam jay tukwak nga jay papait na. Barbangon so ti pamiga mo di pait-pait. Shoot. Nagimas. Perasam ti kalamansi. Igisam Igisam. The best day nong. Jay lalo parbangon ka sumampet kami day. Tatang ko. Perasan ni tatang ko kabisado na di taltalon. No amuna no dati ulag. Lalo na ang tudo. Wen diyan magkabsat na nalaing agkwa. Nalaing agkwa ti uong. Natay mo ti Bartek ta naginom. Tudtodo pan ag-uong. Di pasagad, kasinsing ko nga katawan na, di pasagad niya. Iso na Bartek, di jinwang. Nagkimat. Nay lumag to, nay kwa di agong na. Kaya nabartag. So nakatayan na. Kaya naglaing nga galat ti kwa di ay. Naglaing nga galat ti uong. Kaya di basing amin di malagip ko dyan dali lolok. Kaya nagadoin ti sirok ti kwa. Sirok ti balay di. Puros burna ita dadapilan me. Dapilan ta siya ka. Ay no. Nagatuti ko dingon ni lolok edi, hindi si bibiyag. Tanagagat. Ngam talaga si isuda taga Nueva Ecija. Kuya po. Dito tayo sa kabila. Ito ni. Ito yung labasit. Kalunay. Babasi nga rod. Awan pa, babasit. Nga talaga. Pahinga ta. Iyalis, ibala ko, mangyalis aktimay sa sangok. Manong, nagpartak kanyam ni. Mangyalis aktimay sa. Kita siguro nagsubliak gapuya ko kasara. Napanda na nga natin makanda ka dati kay kong kanan. Ano manong ni? Luna is life. Selama dah selalu ikut dia dah tu. Selag mag-awit mo niya, December.
Doon ka kamatis mo ng basit ah. May mesa nata nakita-kita. Ang pangalan dyan. Diyan kay kayo dyan na ata. Or talo lang na ata. Nang, Di alaman nagtatay medyo na atag tamay. pamigat. Pamigat. Breakfast. Talbos. Yeah. Kamti kamatis na siya mo naman. Di alaman dyan na ata. Di alam din na ata. Gusto na. Di alam din na ata. Dyan ka. Uy. Bagong kamatis. Laso na. Wala, Ilocano ah. Gusto na, gusto. Yan dati, yung nagnag na nga di ay. Surat. Yan mo na nakakuha na leta. Yung text ko kung ni DJ camera nga ako. Wan, Magatang. wan, Adan ti wan, magatang. Tanong maala na amin na kani. Ngarap. Pero kami lang sama di jay. Wen. Ngum ka. Data ka monthly di intig ko kanya nakot. Awon ti bayad na di ay. Nila ka pa eh. Ways na pick na mabali mong iyawid di Ilocos ki jay. Nangalak ni Maysa yung pawit ko jilon yun eh. Mga dati pan lang to iawit nan to jay Pilipinas ay bati nan to jay. Bati nanto na. Silang na, masilang. Or talo lang nga piraso nga na ata. Adan dito eh. Parehas mo lang. Sa Seafood City. Tambulik ang diyan ka kursunado ti tambulit ako ah. Gusto. Sige. Diyan kursunado ni si Daday kas napirdi. Gusto. Magimasen. Bago nga bulilit niya. Dito padas nga ta. Oh shit, dito the best. Yung padas ka kay ko di fresh pile ako maya. Di nagawit akawan eh. Season di March. Amuda favorite ko di ay. Season ngamin di ya. Season. Nung ano sa kanya padas dito eh. Natanggan ng ibababad ko. Hindi. Thank you. Pangko ramasin ti asin. Baga ka ipakada mo ta. Ayan na. Pangko ikot sa pangbigat pangaldaw ko. Thank you. Okay, nakalibre tayo. Yes. Hindi, kung nangangapit bahay ako. Nangangapit bahay. Nangangapit bahay ako. Bukas. Ay. Sara mo. Okay. Ito, bigay ng kumuha ng aking kapitbahay. Ito. Ito. Spinach. Kain na kayo. Libre kamatis pa, oo. Libre kamatis. Daming ano yan. Kaya tayo. Ito yung mga taga-Canada. Ito ang tinatawag na spinach Ilocano. Ayan. Oh, did the neighbor give that to you? Libre yan. Did you ask him who got the ambulance called? Why the ambulance? Meron ba? Sa kanilang branch. I think the mother. Nakwento niya sa akin. No, 911, di ba? Medyo ano mo na, ayaw pa nga daw yung mama eh. Sabi ko pagka nagkaramdam, 911. Kasi para nakwento sa akin ng anak niya. Do they have white people? No, husband ang ano niya. White. Yeah. Yeah, 'cause I was like, oh, there's white. Tapos nagpaparent sila ng RV. Negosyo nila yun. Oh, they rent it? No, that's their business. Kung gusto nyo i-rent, Yeah, they rent. That's what I said. yeah, for rent. Jojo, how's the food? This is Ilocano food.
Kita mo, bumili kami ng munggo mo. Ha? Oh, yeah. Munggo ka, oh. Sakto. Breakfast. Gusto ka na na? Right? Tayo na. Saan si, si Koy? Bukas na. Si Koy Tolis pala, di niya alam na di na ako umiinom. Kala niya, umiinom ako nung nasa... Ay, langaw. May langaw. Hindi ko alam. Mama, Hindi na. Natin si... Drop. that's not Sunday. Ayun pa nahabulin lang. Wala mo na yan. Staying at the hotel Saan Sunday. ka? Pinahabulin lang ako, nakapasok. And then, are we doing anything on Monday, on Labor Day, in Temecula Spinach. or in San Diego? Oh, Yan o, baby. langaw. Oh, Yujo! they go straight. Yan na yun. Hindi ka nag-hospital. Akin na patayin ko. I'm like, Ayaw? Doon na 8 p.m. Okay. Ah, 8 p.m. Enjoy. kayo? Canadian. Dad, pakibukas mo nga yung light dyan. Ayan. Para pumunta yung langaw. O sige, anuhin mo. Oh. Ilagay. Hindi, isara mo na muna. Sarap ka? Isara mo muna kasi pupunta yung... Oh. Hinugasan ko muna yung ating yung ating spinach. Continue mo tayo exercise.
Okay. Hi, you are currently being recorded. Okay, continue tayo. Tapos tsaka tayo kakain. Mm. Mm.
Dad, what the heck? Ngayon kayo alis? Huh? What time? Soon. We're leaving now. Oh, you're not coming? No. Tanong mo kay mami mo kung gagamitin namin kay Ali. Anong gagamitin yung car? Oh, I don't know. I don't know, sir. Bigay sa kanila yung pamaypay, oh. Kung gusto nila. Hi, you are currently being recorded. Hi, you are currently being recorded.
Hi, you are currently being recorded. Hi, you are currently being recorded.
Hi, you are currently being recorded. Init, Kuya Torets. Diyan ako kumakain eh. Sa ilalim ng bayabas. Kahit po nga bayabas mo. Mga ilang buwan pa yan bago magano. Ha? Mga bago lumaki. Oo. Mga ilang buwan. Minsan nasa sa likod, may mga ano diyan eh, nakakalusot na pwede na. Kanila na yun. Yan tayo. Wala pa, pareho dyan. Pareho ang size. Yan, may nasali ako. Gusto ko yung maliliit na ripe. Diyan ka lang? Oh, ha? Oh, dito lang. Okay lang yun dito. Simple. Kalat yan. Ang ganda, wala yan. Kay extra kay Bornok yan. Ang kagandahan lang dito kasi ano kasi nakakapag-ano kayo. Pwede. Sa amin po, sa lamig. Hindi, basement mo, di ba? Ganun din, lamig din doon. Ayan? Kailangan mag-heater. Masarap mag, ano doon. Sa Papawis. basement. Di ba nakarating ka natin sa basement? Hindi. Oo, Hindi hindi nyo naman, naman. hindi naman. Nababaan yan ah. Oh. Usually lahat meron kayo doon, di ba? Kasi Lahat nga, yun. Kasi kailangan. marami akong pinapanood na vlogger sa Canada. Si taga Edmonton, si Kainags, Yung sinasabi. yung Spot Pinoy, mga taga Edmonton. Standard na nila Pinapalo yata yun eh. Pero dito pag nag-basement ka, lalo maganda. Wala, Upahan mo. hindi applicable yata. Hindi ka ba dito? Nasa standard nila yan, ang Oo, community. Earthquake, ano eh. Canada talaga meron. Maganda, swerte ako sa kapitbahay ko, Ilocano. Bago lang yan. Right. Ilocano. Ito ba ang Gulay. bahay mo to? Yung sino yun? Puti? Oh, patay na yung asawa niya. Namit, bago namatay. Yung tatandaan na sila. Naka-ano ko na rin yan. Siya ang Ayun gumawa dito, dito. saan dito? Parang Ito yung malapit mix sa inyo eh. eh. Parang Filipino, May Korean na ano. Pero makakaintindi. Okay naman. Sa tingin ko. Mabait. Dati lang yung dating dito, nagbo-board medyo may antama. Yung wala na sila eh. Halos na lahat, may pulis dyan. Gumagamit yata. Yung Meksikano. Tsaka hindi kami pinapansin. Parang aloof ba? Kasi
siguro. Hindi siya nakikipag-mingle. Kasi kahit dito, hindi sinasabihan ako. Kasi ako, alam mo na, pakaway-kaway. Yung lahat ng dumadaan dito, binabati ko lahat. Ito, kahit titingnan mo na sa mata, ang batiin mo, wala na, ganyan lang. Ganyan siya. Nung one time na nagpa-draw sa lab, you're ikaw. my neighbor, right? Sabi, ganun siya. Yeah. Yun lang, ganun lang, yeah. Pero tagal namin naging kapitbahayan, pero pag nag-party yan, pero ang daming tao, inom dyan. Marami, nung nawala na sila, kasi nga, dahil sa reklamo din sigaw ng mga kapitbahay, kasi madalas sigaw. Yung anak na may nagkakarag siguro yun. So, ano sigahan? May samahan dito eh. May samahan ng mga ano eh. Ito. Maganda sa inyo, may poste eh. Hindi, inaano namin kung anong kinabit nila yan recently. Wala namang camera eh. Wala. Tinitingnan namin kung ano yan. Baka sa mga wifi yan? Hindi. Internet? Hindi. Wala sa kinabit na lang bigla. So, pinag-usapan namin. Kung ano yung kinuhanan ng sinom nila yan eh. Oo. Tapos, ewan ko kung anong nireport namin sa isang nakakatanda dito. Kung ano yung kinabit nilang yan. Ano sabi? Wala pa eh. Pero Baka si pamawa eh, news pa yan eh. sa Sa community. Wala naman sila makakano dito. Community, the whole community. Malamang siguro. Tingin ko weather eh. Monitoring. Oo. Weather yan. Mas maganda kung may ganyan spy eh. Pero makikita nila yung mga kalkuhan. Kasi yung mga pumapasok dito na ano. Oo. Mga ganyan. Sa likod may mga homeless. Para madaling i-trace yung mga wanted na. Oo, meron dito isa. Yung may kaso dati. Kasi may kaso pa. Ano ka na eh. Flag ka na. Alam namin kung sino yung lalaki na nagkaroon ng kaso. Ano yun? May kaso mulit ka. Bata. Way back. Matagal na. Ano yun? Flag yun. Pero nandito pa siya ganyan. Oo, nandito. Nakita man sila. Pero sila, trackable yan kahit saan sila pupunta. Pag may record yung ganyan, wala kang privacy. Sira ka na. Hi. Konting gulo eh, kung Currently pupunta na. being recorded. Hindi. Oh, yun, ano yan? Hindi, yung nag-record. Yung ring ko pag gasalita. Gaya yung camera mo ah. Monitor. Pero maganda yung Waze. Yung bagong bili ko. Sa loob yun, nagpakabit ako. Kahit sa Mindoro pwede yung pakabitan. Oh, si ano, Wi-Fi lang. May ano rin yun eh, may navigation din yan, yung Waze. Ano lang. GPS. Ito, Si, maganda. si Manoy may Waze din. Hindi siya Waze na ano. Sinabi ko sa kapitbahay. Iba. Dito yan? Ito. Meron yan sa Home Depot, $33 lang. Pwede yan sa, applicable ito sa loob yun, no? Applicable sa Pilipinas. Lahat applicable kahit sa mundo ka. Ay, ayos. Wi-Fi lang ito sa bahay. Pinakabitan ko. Sa La Union yan, no? Oo. Sa may Wi-Fi ka. Yan sa La Union yan. Kita mo yun. Nakikita ko si Mama Jen, anong oras sa La Union. Yan. So, si Papa mo. Wala pa. Tanong pa sila, anong oras pa. Plus 2 pa lang doon, yan ang oras. Oh. So natatouch mo yan. So, Galing, ano? Garcia. Sa Pilipinas, pinakabit ko sa utod ko. Kahit saan. Oo. Wala pang bayad. Itong ring, may bayad yan monthly, yearly. So itong Waze, Wi-Fi lang. Wi-Fi lang. Kuha mo yan. Oh, Control mo rin ang pan. Oo, meron din ako. Nabit Gusto sa mo likod. eh. Sa backyard ko. Bukod sa may ring kami, meron din akong sarili. Yan. So, maganda. Yan mo to. Sa property mo sa ano. Hindi pagpakabit ka ng wifi, mura lang ang wifi doon. Dapat nga doon sa Mindoro, sabi ko pagpakabit. Sa yung area pa. Hindi, sa beach. Kasi gusto kong Ano panoorin yung... maganda doon sa inyo doon sa lahat. Hindi, kahit gusto pag gising ng umaga, panoorin mo lang yung beach. Ano na ako nun eh, masaya na ako eh. Yung Sumusuko yung Mindoro na yun. Basta kahit maliit na bahay lang, basta pag ano mo, may beach, masaya na ako. Swerte nga ni Papa, sabi ko, napaka-bless mo. Yung pag-gising mo, dyan na. Sana pero at your age, hindi mo na kailangan napakalaga. No, I want her to see the outside. Anong oras kaya? Ano? May kasino pa. Kasino. Hindi may oras pa eh. Dali lang mo, ilang oras mong biyahe? 1 hour lang yata. An hour and a half. Ayun, Ba't susunod kayo? bukas kami guys. Nagbukas pa. Bukas mo pa. May aso yung labas ko babasura. Parang ano po, siya may girlfriend ko may bago. Ano sa laga na? Taga-text. Miss ko na yan sa gym. Sabi Sabi ko, nung una, hindi. Oo, ano ginulat ko.
ano, yung kinakilala. Hindi pa sila noon eh. Sabi ko tapos bigla umalis, saan pumunta? Sino yung nak? Ano mo? No, kakilala tayo saan, Texas. Tapos lately, mga siguro a month past na. Paalis, saan pumunta? Texas. Ah, my God, alam ko na yon. Hindi Pero may, pagbalik nga. Sama Kaya na ba? Yung ano? Yeah. Lang yeah. Bilis mo rin ah. Anong lahi? Ibang biyat naman si ate eh. Yaman daw sabi. Hindi siya Pinoy. Walang lahi. Ano yung kanyang yung ex niya. Nasa military niya. Yung galit yata marami. Sila pa rin ba noon nung magkaroon si... Pero sila pa rin ba time nung magkaroon si... Parang may communication kasi nga. Balik kasi pero ayaw ko yun kasi hindi siya marunong kipag-living girl.